Mga kaaro, meron tayong guest ngayon, si Kuya Roger. Mga kaaro, tayo gagawa ng salabasab. Ang ating mga ingredients ay tanige, liempo, labuyong sili, kamates, kalamansi, sibuyas, bawang, luya, pipino, onion leeks, paminta, asin, suka, at magic sarap. Itong gulay na to, mga karo, ito yung pang-design natin mamaya. Tara mga karo, panoorin nyo ako kung paano gumawa ng salabasab. Mga karo, i-prepare na natin ang suka para ibabad natin ang ating tanigi. Yan, dapat marami ang mga karo para mawala yung lansa. Itong kulay itim, tatanggalin natin kasi ito yung malansa. Saka yung kanyang balat. Mga karo, ito, ibababad natin ng 15 minutes sa suka. Mga karo, kailangan nating pinong-pino ang bawang, sibuyas, luya para lasang-lasa mamaya sa ating salabasab. Ganito ang sikreto ng pagpino ng luya. Kumuha kayo ng bote, tapos gaganito yung po yan sa mga karo. Maraming luya talaga ako maglagay mga karo kasi masarap to pag nilagay sa ating mga kilawin o salabasab. Parehas lang naman yung kilawin saka salabasab mga karo. Kung pinagkaiba lang, mayroong liempo yung salabasab. Ito mga karo, ganyan nyo lang. Mga karo, pipino. Style din po ako dyan mga karo. Yung kalahati na ilalagay ko, babalatan ko po siya. Pero yung kalahati, hindi ko na po siya babalatan. Yan po. Tapos, tatanggalin po yung buto. Yan. Yan po. Tanggalin natin yung buto. Karo, tatanggalin natin yung buto ng kamatis.
Mga karon, yung ating liempo, lalagyan natin ng malik sarap, kabilaan, tapos asin. Ihaw natin to mga kaaro. Mga kaaro, pagkalipas ng 15 minutes, ito, i-drain na natin yung ating tanigi. Mga kaaro, tara, titimplahan na natin ang ating salabasab. Tanigi, puting-puti oh, fresh na fresh. Lalagay tayo ng bawang, sibuyas, luya, pipino, kamatis, sili. Gagamitin nating mga kaaro, pampaasim, kalamansi. Okay din tayo ng konting suka, kunti lang, asin, konting magic sarap para may konting lasa. Ayan. Paminta. Ayan. Ito na mga kaaro, hahaluin na natin ang ating tanigi. Mga kaaro, mayroon tayong guest ngayon, si Kuya Roger, ang ating big boss dito sa Perpetual. May kayo, tarumanan tayo ito'y sa labasab ni Arubal. Nahimas ganyan na ito niya, ito sila pangpulutan na talaga na ito eh. Ang lang pangpulutan na ito, pang sidapay gayam. Nagadunga ingredients na. May kayo, mga tayo, lakay, aro. Nag-iimas. Ay, maya nga talaga. Kimbagat talsum na. Hanggang malipatan dahil ito yung aluto na. Uray damdama. Baling nga pulutan dahil ito. Balimpay nga sita. Kung may kayo, mga tayo. Mayan. Yan mga kaaro, yung ating big boss dito sa Perpetual. Pinaglutuan ko talaga ng salabasab para matikman naman niya. Mayat, tiluto na ka talaga. Mayat, timpla na. Oh. Gimas.